Ayun, what's up mga idol, no? So, may pupuntahan na naman tayo, no? Pero iwan ko nga pala kung hindi mahangin yung voice ko dito, no? Kasi bago lang ulit yung mic na ginawa natin, no? Yun, so hindi ko alam kung malinaw ba or ano, pero ngayon ko lang i-try itong ginawa kong mic. Yan, so yun, may pupuntahan tayo ngayon sa Kart City, Kart or Kurt, ganun. Pero ewan ko kung saan yun, pero sila R6 Vlog nasa harap natin. Yan, so pupunta tayo ngayon ng Tarlac sa harap Tarlac yun, pero ewan kung saan banda, pero sabi nila sa harap daw ng SM City Tarlac, no? So parang balak kong pumunta sa Moto King, no? Pinupuntahan ni Boss Reed. Yan, kaya si Ian Gilas Vlog. So balak ko sanang pumunta doon, no? Kasi titingin-tingin lang tayo, tapos kapalan natin ang mukha nating ano, na humingi ng sticker nila Boss Reed o si Ian Gilas Vlog. Pero ewan kong meron pa silang sticker doon, no? Kasi malapit lang daw tayo dun sa harap ng SM, eh. Malapit lang na nga pala, guys, si R6 Vlog monetize na siya. Sana all monetize na, pero mga mumoni din tayo. So yun, no, nandito na tayo sa Paniki Tarlac. Yan, so malapit na tayo. So dito na tayo sa Rona. So yun, ewan ko kung naririnig nyo ako, no? Kasi ngayon ko lang i-try itong ginawa ko namang ulit mic, kasi yung unang mic ko na ginawa dati nasira. Yan, nahugot yung mic, so gumawa ulit ako. So yun guys, ayun na yung Moto King, oh. Ewan kong bukas. Ayun na guys, Moto King. Ewan kong nakita nyo sa video. Doon yung pinupuntahan nila Boss Reed, tapos sila Ian Gilas Vlog. Yan, doon sila pumupunta. Tanong, saan na sila R6? Nawala na ata sila. Nauuna na. Ha? Kart City? Oo. Ganun natin yun. Ano, sa harap lang ng SM. Diba doon yung SM? Oo. Kanina pa narapasan namin yun. Saan yung daanan? Asan daw kayo ata? Nandito kami sa likod, pero saan yung daanan? Dito kayo? Arte kami likod, makikita na kayo. Sa likod. Arap kayo kami. Ito nga rod, nakikita kayo.
Di banda jay, pagserokan. Batog is entrance na. Tanungin na lang natin. Boss, saan yung papasok ng Cart? Cart City? Oo. Dun sa harap kaya? Sige kaya, salamat. Saan yung sasakyan nila? Saan? Ayun mo. So yun guys, nakita na sila. Yan yung mga kasama natin. So yun, papasok na tayo. So yun guys, nakarating din tayo. Sa sumubra pa tayo. Nahanap din natin sila ko. Ayan na sila. Diyan, dumiretso kami. So yun, balikan ko na lang kayo mamaya. So yan, pasakay na kami. Ang liit ko. Hindi makita sa harap. Ako nga. So yan sila, 6 vlog na sa harap. Yan. Nasarap na. Ay, nasa likod pala. Ay, Sa likod yan. Kasama ko rin si Commander Lolok. Si Commander Ferry, no? Ikaw lang mag-drive. Ayun. yan, dapat lang. Hindi nga, itatali ko. Dito. May seatbelt pa. Para di ako may family. Single kayo? Single kayo? Ba't si Casey wala na kayo, Ben? Single ka na? Meron nun. Ay, so yun, may oras pala siya. May oras pala siya para ano. Tama na, tama na. 1 to 1 to. So, start na natin. Sir, tapos konti yung gas. Di ko ipopost. Yung gas. Gas na konti, sir. 20? Pabit niya pa eh. So yan, start na kami, no? So may oras pala, 5 minutes. Yung kung ilang ikot tayo. Sir, pag mo konti gas, sir. So yun, tara na mga idol.
Sir, wala mo na tatayo, sir. So yun guys, tapos na tayo. So naunahan tayo ni L6 Vlog yan. Nakapagod. Nag-drip ka naman. So yun, tapos na tayo naman. So yun, truck guys. So yan yung truck guys. Guys. Naka-low vlog. Makaon na yan. So yun guys. So magka-cart kami ulit. Pangalawa. Yan. So yun, may bumangga dun guys. Sana all bumabangga. Yan guys, tayo naman. Ay, nakaano yan. Ayaw. Matanggal na to. Tatapak ng gas eh. Dito, tuloy. Kapalya. Nakatakot natin sa vlog. Mahabol sa vlog. Naunahan na naman tayo guys. Kumapal na yung makina.
Nahuli na tayo kung pumapala yung makina. Pumapal yung makina. Sana, tapos na. Pero wala pa napunta kayo. Ayan, tapos na. Ang sarap. Ang bagal lang sa akin. So yan, pauwi na tayo guys. So yun mga idol, pauwi na kami. Please like, share, and subscribe.